Huli na eh. Mga amigo, may huli ako! Unang tagtag mga amigo! Unang tapo ng kawiligo! Grouper mga amigo! Grouper mga amigo! Mula sa Lazada! Good afternoon mga amigo! Yo, what's up? So ayan mga amigo, magandang hapon. Kumusta mga amigo? Welcome back sa channel namin, sa YouTube channel nating lahat. Ayan mga amigo, bali kalmada. So yun, mamingwit kami ni Mrs. Tsaka ng dalawang pamangkin. So ayan, sa unahan ano namin sila, mga dayo galing siksikan. Ayun mga amigo, samahan nyo kami. So ayun, let's go! Huli. Ano, kabitaw? Siya nakahuli na ni oh. Ha? Ano? Nakahuli ka na. Get release. Nakahuli ka na. Nakahuli. Ano, lapu-lapu? Sige yan. Ang Palawan. Snapper man ko. Ilapit mo. Tuto na. Snapper. Huli mga amigo. Uy bugoy. Huli. Huli nga, di ba? Kaninong kabil yun? Tsagaan ka maliit. Kumuha na ka. Huli, tingin na huli mo. Purot, sing, ibis, huli. Uy, Biro, may pagkain ka na. Biro, oh, may pagkain ka na. Yung huli namin para sa'yo. Ito pa naman ang mukha mo, Biro. Ikaw na lang ang walang huli, ani. Maghuli ka na at pag nakahuli ka na, mag-uwi na tayo. Hindi tayo uuwi hanggat di wala tayong nahuli. Uwi na tayo, baka mabulos na tayo. Huli? Huli nga! Huli ang samo ko. Huli na eh. Wala naman. Wala naman. So yan mga amigo, hanggang dito na lang. So ilan lang uli namin kung ilan sa mga 3 piraso lang ata. Ay 4 ba? Maliit. Yan mga amigo, hanggang sa muli, thank you at God bless.